Alam niyo po mga kapatid, yung ating speaker po ngayon ay talagang ito ay matagal na dito. Dito na rin nagugat yan eh. Kasi po nung bago pa lang dito nung school, yung church sa baba, kasama ko pong karpintero yan, kasama kong taga-repair ng upuan. Talagang ito ay napamahal po sa ating simbahan at sa ating school. Mahal na mahal ni Pastora po ito. Ito yung ano, kiniklaim po ni Pastora ito, ni Mami, na siya po ang prayer warrior ng Jekuhar. Totoo naman po, di ba? I-claim natin po ito. Matagal pong hindi tumayo ang ating speaker ngayon, pero tuloy-tuloy naman po ang kanyang panalangin, pagdarasal para sa ating lahat at sa ating church. Katunayan nga po, ay sarado. Katunayan nga po, ito'y handang-handa na po sa kanyang pananahimik. Sabi nga, dati ang ating Panginoon na nahimik din ng ilang taon, ayun pala, naghanda, inihanda ang kanyang sarili sa kanyang susunod na gawain. Kaya mga kapatid, kinagagala ko pong ipakilala sa inyo ang ating guest speaker na ano pa yung tawag dito? Prayer warrior pa ng Jekuhar. Ito po si binibigay ko na po sa inyo ang pinakamasarap pakinggan na pangalan. Pastor Leo Digario Katindoy. Lalo mong pinakabo, Pastor. Ah. Reverend pala. Ayan, good morning sa ating lahat. Nakakamiss, nakakaba. Parang hindi nasanay. Kasi nga, mag-testimony nga nito, ayaw mo tumayo. Dahil nahihiya talaga ako eh. Pero by God's grace, ayan. Salamat sa Lord sa pribilehyo na muli magamit niya para sa kanyang ubasan. May pahayag ang kanyang mensahe. Hindi lang para sa inyo, para sa atin pong lahat. Amen? Dahil ang salita ng Diyos ay hindi lang para sa pastor, hindi lang para sa isa sa atin, kundi para sa atin pong lahat. Amen? Ayan na po ba yung aking nakahandang ano? Yung aking PowerPoint. Nakalimutan ko ata yung aking kambal, ang salamin ko. Excited eh. Lalo akong kinabahan na nagsalamin ako. Pwede pa tayong tumayo para sa pagbasa po ng kanyang mga salita. Ayan. Ang teksto po natin ay from Hebrews chapter 12, verse 1 into. Diyan lang po tayo tututok sa dalawang talatang yan. Yamang naliligid tayo ng makapal na saksi, iwaksi natin ang kasalanan at ang anumang balakid na pumipigil sa atin. Tayo buong tiyagang magpatuloy sa takbuhing nasa ating harapan. Verse 2, ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmula ng ating pananampalataya at siya rin nagpapasakdal nito. Dahil sa kagalakang naghihintay sa kanya, hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus at siya ngayon nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos. Tayo pong manalangin. Nagilang Diyos sa manaming banal, maraming salamat Lord sa pagkakataong ito na binigay mo sa iyong lingkod Panginoon upang makapagpahayag Panginoon ng iyong mensahe na nais mo para sa amin Panginoon. Pinagkakatiwala ko po ang lahat sa iyo. Dalangin ko po ang banal mong espiritu ang samasalita para sa akin upang mahayag lamang ang mensaheng nais mo para sa amin Panginoon. Itago mo ang iyong abang lingkod sa iyong harapan, sa iyong likuran Panginoon, upang ikaw lamang ang isang tanging mahayag. Hiniling ko po ang lahat ng ito sa panalangin, sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesucristo. Amen. Makakapo na po tayo. Maraming salamat po. Bakit po naisulat ang Hebrews chapter 12 verse 1 and 2?
or sa buong chapter. Bakit po naisulat kaya? Kasi po ang mga, isinulat po ang Hebrews chapter 12 para po sa mga tao o sa mga mananampalataya na dumaranas ng pag-uusig sa kanilang pananampalataya. Bakit po sila dumaranas ng pag-uusig? Dumaranas po sila ng kanilang pag-uusig, mga pagsalungat sa kanila dahil sa pagtalikod nila sa Judaismo para sa ating Panginoong Hesus Kristo. Ang salitang yan, ang talatang yan na hindi lamang para sa kanila, kundi para sa atin. Na kung saan, tayo ngayon ay isang mga mananampalataya at tinalikuran natin yung dati nating paniniwala para sa ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya naman, tayo din ay dumaranas ng pag-uusig o ng pagsalungat sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus Kristo. Amen po ba? Sino po ba ay nakaranas dito na dati-dati yung andyan lahat, pamilya mo, kamag-anak mo, mga kaibigan mo, nagkipagharap sa'yo, barkada mo, pero nung ikaw ay makakilala sa Panginoon, nasaan na sila? Di ba karamihan sa atin, tinalikuran tayo. Ayan, born again na yan, ayaw ko na dyan. Amen? Naranasan mo ba natin yon? Ako na minsan naranasan ko na bago pa lang akong born again. Kumakain ako sa kantin dati, sa kantin kasi sa trabaho dati. Kumakain kami ng tanghalian, simple, pray ka muna. Sige, mainit ko sa Panginoon eh. At yun yung alab, yung pananampalataya mo sa Panginoon. Pipiray ka pagkain, pag dilat mo yung pagkain mo, wala na sa harapan mo, tinago ng mga kasama mo. Parang hindi ba nila tanggap na yung dati mong paniniwala, tinalikuran mo. Ganun yung nangyari sa mga mananampalataya sa Book of Hebrews, sabi ng author, na sila ay dumanas ng matinding pag-uusig, pagsalungat sa kanilang pananampalataya. Ang masaklap pa nito, sila ay natutuksong bumalik sa dati. Natutuksong silang bumalik sa templo at sa mga seremonya sa kanilang ginagawa dati. Hindi po nila naisip yung chapter 11, bago yung 12, siyempre 11 muna, di ba? Diba? Ipinakita doon yung mga taong mananampalataya kung paano sila nagtiis, paano nila napagtagumpayan yung mga pag-uusig sa kanila. Ang sabi pa nga dyan, kung babasahin mo yung buong chapter ng 11, iba talagang dinakip na nakatanikala, binilanggo, may pinatay, may nilagari ng pahati. Sa atin, di pa natin nararanasan yan, tayo mga mananampalataya, amen po ba? Kaya yun po yung pag-uusapan natin ngayon, tatlong bagay na pag-uusapan po natin. Paano, or yung anong pala muna, yung title pala muna natin, yan. The Christian Race. Yan. Tayo pa hinalintulad ng mga runner sa karera. Kailan po nagsimula yung karera natin bilang mga mananampalataya? Nung tinanggap mo o tinanggap ko si Kristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas, doon nagsimula yung karera natin bilang mga mananampalataya. Yun, paano natin tatakbuhin ang karera ng pananampalataya o Kristiyanong takbuhan? Next slide po. We must lay aside every weight. Yan. Kailangan po natin isang tabi sa ibang ano, sa ibang salin, sabi it throw away yung mga nagpapabigat sa atin sa takbuhin. Diba? Nakakita ba kayo ng runner sa isang takbuhan or siyempre runner, no? Na may pasan-pasan siya? Diba? Yung ano niya, yung suot niya, nakamaong, tulad naman, may nakikita tayong mga nagja-jogging, di ba? Mga naka-jacket pa yan para magpawisan. Pero sa isang runner po, kailangan wala tayong daladalang anumang bagay. Ang sabi ng komentaryo, wala naman daw pinagbabawal sa ganong takbuhan.
Pero bilang mananakbo, hindi po tayo magwawagi kung ganun po yung estilo po natin. Amen? Kailangan ni isang tabi natin. Ano-ano po ba itong mga kabigatan natin? Next slide po. Yan. Every sin. Yung kasalanan. Siguro ito yung nakita ng author ng Hebrew, yung mga mananampalataya ng unang panahon. Ganon din po sa atin bilang mga mananampalataya, iwaksin natin yung anumang kasalanan. Na, kasalanan kasi yun ang pumipigil sa atin. Pumipigil sa ating paglago sa ating pananampalataya. Meron pa ba tayo dito ano, yung mga kapatid pa na sa ano sa pagwala tayo, wala nakakilala sa atin, gumagawa pa tayo ng mga bagay na labag sa Diyos. Na, nag-iusip pa tayo? Tumutungga po ba tayo? Or anumang kasalanan na siya nagiging hadlang sa karira ng ating pananampalataya. So sabi dyan, iwaksin natin yung anumang kasalanan na pumipigil sa atin sa takbuhing inilagay ng Diyos sa ating harapan. Hindi lang po yan kasalanan na karaniwan na nagagawa natin. Masabi ng komentaryo na nabasa ko, ito po yung kasalanan, yung unbelief. Diba? Kasalanan po bang unbelief? Diba? As sabi ng Hebrews chapter 11 verse 6, diba? It is impossible with God without faith. Diba? Hindi kinalugdan ng Diyos ang walang pananampalataya sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat maniwalang may Diyos na nagbibigay gantimpala sa kumahanap sa Kanya. Amen? Yung kasalanan, yung kawalan natin ng pananampalataya sa Diyos. Diba minsan, pag dumaranas tayo ng matinding pagsubok, mga problema, minsan nawawala na yung ano natin, pananampalataya natin sa Diyos. Nagpipray tayo, humihingi tayo sa Panginoon, pero yung isip natin, kanino kaya ako lalapit? Sino kayang pwedeng puntahan? Nawawala yung faith natin kay God. Meron nga akong, hindi ko matandaan, isang kapatiran na ano na sabi ko, saan kayo pumunta? Hindi ko nabanggitin yung pangalan. Sabi niya, pupunta daw sa albularyo. Wow, God. Bilang mga mananampalataya, pwede po ba tayong pumunta sa albularyo para magpagamot? Kung buong nagtitiwala tayo sa Diyos, ang sabi ng salita ng Panginoon, kailangan ng buong pagtitiwala. Kailangan natin magkaroon ng buong pagtitiwala, buong pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos. Yun yung gusto ng Diyos sa atin. Yung buong pagtitiwala natin, hindi yung kalahati lang, hindi one-fourth lang. Kailangan buo. At buong pagtitiwala na ang karera ay sa karera ang tinatakbuhan natin, tayo ay magtatagumpay. Amen po ba? Parang kunti lang naniniwala na magtatagumpay sa karera. Dapat lahat tayo ng mindset natin. May buong puso tayong pagtitiwala na tayo magtatagumpay sa karera na ibinigay sa atin ng Diyos. Pangalawa, yan, yung ano, pakibalik po. Yan. Every burden, yan, para mabasa dyan. Yan. Yung kabigatan, nararanasan natin, pasan-pasan pa natin, mawalan lang tayo ng pambayad ng Meralco, pambayad ng, ano ba yung Manila Water, parang hindi na tayo makatayo. Ano ba to? Saan nakukuha na mabayad? Ang laki naman ang babayaran ko. Bakit ang laki? Ang taas na ng bayaran sa Meralco ngayon. Dala-dala natin. Habang tayo nasa karera, iwan natin lahat para tayo makatakbo sa takbuhin nilagay sa atin ng Diyos. Amen po ba? Salamat sa 10 nag-amen. Ayan. Ayan.
Huwag po natin ano, ipagkatiwala natin sa Panginoon lahat. Sabi niya, buong pusong pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos. At buong pusong pagtitiwala na tayong lahat ay magtatagumpay sa karerang inilagay ng Diyos sa ating harapan. Amen? Yan, next slide po. Maiksi lang to kasi tatlong puntos lang. We must run with perseverance. Ano ba yung perseverance? Kailangan natin tumakbo ng may pagtsatsaga, may pagtitiis. Amen? Sabi, we must be prepared to press on with perseverance through trials and temptation. Kailangan natin maging handa sa anumang pagsubok, tentasyon na dumarating sa atin. Hindi yung nakaranas tayo ng pagsubok sa buhay natin, gusto na natin bumalik sa dati. Mas mabuti pa yung dati, walang problema. Akala mo lang yun. Mas malaking problema natin dati. Bakit? Wala tayong Kristo sa puso natin. Wala tayong paghihingahan ng problema. Wala tayong pagbibigyan ng problema. Amen? So ano pong dapat natin gawin? Next slide po. Ayan, meron pang paa. Ayan, para ba gamitin yan sa ano, pansipa sa kapwa natin? Sabi yan, don't stop running. Huwag tayong huminto. Huwag tayong tumigil. Patuloy tayo. Dumaan man yung pandemic. Ayan, pandemic. Dumaan man yung ano may bagyo sa buhay natin. Don't stop. Patuloy tayo, mga kapatid. Amen po ba? Kasi wala po nakakaalam sa karera natin kung nasaan na tayo banda. Nasa nangalahati na ba tayo? Pumalapit na ba tayo sa finish line? So lagi tayong prepared sa anumang mangyayari sa buhay natin. Amen? Don't stop running. Patuloy po tayo. Ano pa ba? Keep running. Yan. Patuloy tayo. Yan, sabi ko na pala kanina. Patuloy tayo sa pagtakbo. Sa takbuhing nilagay ng Diyos sa atin. Wag natin pasanin yung mga bagay na hindi naman natin kaya. Ibigay natin sa Lord para tayo makapagpatuloy sa takbuhin na ibinigay ng Diyos para sa atin. Amen? Ayan. Malapit na. Sana lang. Ayan. We must run with perseverance. Bakit po? Bakit po kailangan natin na pagtitiis, pagtsatsaga? Dahil ang karera po natin, hindi po ito 100 meter dash lang. Hindi 500 meter dash. Ito ay pangmalayuan, marathon, natakbuhan, pangmatagalan. So kailangan natin ng matibay na tuhod, matatag, nadamdamin, upang tayo ay makapagpatuloy sa takbuhin na ibinigay sa atin ng Diyos. Amen? So kailangan natin ng ano, kailangan natin ng tatag. Kailangan natin magtiis tayo. So bilang mga runner, kailangan po natin ng disiplina sa ating mga sarili. Di ba? Yung mga atlet, yung mga disiplina sa sarili yan. Ganun din po tayo. Dinidisiplina tayo ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga pastor na naghahayag ng kanyang salita. So masakit kung minsan hindi lang puro pagpapala yung ating naririnig. So sa mga atleta, masakit yung kanyang nararanasan habang sila ay nasa training. Tama po ba? Mahirap kanang pagdaraanan, kaya kailangan nila ng pagtitiis. Kasi mahirap talaga. Tayo bilang mga Kristiyano, hindi po madali pagiging Kristiyano, baka kala nyo lang. Madali po ba maging Kristiyano? Madaling sabihin, no? Pero mahirap magpaka-Kristiyano. Kaya kailangan natin ng perseverance. Don't stop running, keep running.
patuloy po tayo. Next slide po. Last na po ito. Bilis lang, no? Yan, mga kapamasyal pa yung gusto mo masyal. We must focus on Jesus. Ito yung pinaka... Nakita ko dito, ito yung pinaka-konteksto dito sa chart, chapter 12 eh. Focus. Bakit kay Jesus? Bakit hindi kay pastor? Bakit hindi kay pastor? Bakit hindi sa ating mga katabi? Bakit po? Dahil ang mga pastor, ang bawat isa sa atin, ay mayroong kahinaan. Katulad nyo rin. Katulad ko. May kahinaan. Hindi perfecto yung mga pastor natin. Kaya sabi niya, we must focus on Jesus. Hindi kay pastor. Dahil yan, pag panagkamali ng isa yan, lahat tayo bagsak na. So si Jesus, bakit si Jesus? Kasi siya yung author and finisher of our faith. Siya yung example natin. Amen? Siya yung tingnan natin. Hindi yung example ng mga tumatayo dito dahil mahihina rin po kami. Kasi minsan, pag nagkamali si pastor or may nasabi lang na hindi tama, hindi na nagsimba sa sunod na linggo, wala na, di mo na makikita. Minsan kasi, ang mga pastor, ginagamit ng Diyos para ituwid tayo. Amen? Hindi ka man kilala personal, pero ang Diyos kilala ka. Kilala ang bawat isa sa atin. Kaya ang pastor, minsan may salita dyan na akala mo pinapatamaan tayo eh. Ang gawin natin, tanggapin natin, huwag natin ilagan yung salita ng Diyos. Madalas kasi iniilagan natin, hindi yan. Hindi sa akin yan. Pero pagkalabas mo ng simbahan, ba't kaya ganun? Ako na naman ang pinapatamaan ni pastor. So we must focus on Jesus. Sa iba, fix or riveted to Jesus. Yung ating paningin, yung ating puso sa ating Panginoong Jesus. Dahil siya lang po ang nagbigay ng magandang example ng pananampalataya natin. Maliban doon sa chapter 11, na kung saan tiniis nila yung hirap, yung pasakit, ganun din po sa atin bilang mga mananampalataya. Sila po yung nagbigay ng example na dapat na kahit na ano, kahit na gaano kahirap yung kanilang pinagdaanan, nagpatuloy sila. Hindi sila nag-stop. Hindi sila tumigil. Ganun din po sa atin. Para hindi po tayo matigil sa ating pananampalataya, sa takbuhin inilagay sa atin ng Diyos, we must focus. Focus tayo kay Jesus. Huwag sa kapwa natin, mga kapatid. Dahil may kahinaan ng mga pastor natin, may kahinaan ng bawat isa sa atin. Sa 10 tamang ginawa niyan, isa lang mali. Kung sa kanya tayo nakapokus, bagsak yung pananampalataya natin. Di ba? Marami nang wala dito eh. Hindi natin makikita. Napatid. Di ba? Sa karera natin, tayo bilang mga mananampalataya, ano, magtulungan tayo. Amen? Kung meron tayong kapatid na nadapa, na nasa malayo ka, nabalikan natin. Buhatin natin, pasanin natin. Hindi yung bahala ka dyan. Basta ako, magpapatuloy ako, basta makarating ako sa finish line. Matahimik tayo lahat. Huwag natin iwanan, mga kapatid natin. Encourage natin sila. Kung ano yung magagawa natin. Kung nangihina yan, huwag natin dagdagan. Huwag yung pangihina. Kasi, yan kasi. Ikaw kasi. Diba? Diyan nga bumagsak sila ano eh. Yan kasi. Tulungan tayo. Ang karera natin bilang mga Kristiyano, ito rin nakita ko ha,
hindi tayo paunahan sa finish line. Sinong gusto mauna sa finish line? Meron? Oy, walang nag-i-amen. Walang gusto mauna. Kaya yun, sabay-sabay tayo. Tumakbo sa karera, magtulungan tayo, magpaalalahanan tayo. Kasi sinabi nga ng Hebrews 10:25, di ba? Huwag niyong kaligtaan ng pagdalo sa mga pagtitipon. Magpalakasan kayo, magpaalalahanan kayo. Kaya ito yung ginagawa natin, di ba? Isang malaking kawalan sa isang Kristiyano, yung hindi ka nakadalo sa gawain ng Panginoon. Di ba, ilang years tayo ng pandemic, pastora, mga pastor. Di ba, wala tayong fellowship ganito. Ayun, bagsak. Ang yung lingkod, bagsak. Bagsak ang prayer, bagsak ang word of God. Nakalimutan na, nakapokus na sa isang ibang bagay. Kaya malaking bagay po na tayo po ay dumadalo sa mga pagtitipon. Dahil doon lumalakas tayo. Napagtitiba yung relasyon natin bilang mga kapatid, bilang isang pamilya. Lumalakas yung pananampalataya natin sa Panginoon. Mas lalong, kumbaga sa ano ba, parang ang kakaroon ka ng pagnanais na maglingkod sa Panginoon, ang kakaroon ka ng pagnanais na, Lord, gamitin mo pa ako, Panginoon. Diba yung alab sa puso mo, kung yung nung bago mo nakilala si Kristo sa buhay mo, ano ba yung naramdaman mo? Diba ano lagi parang nag-aapoy lagi sa puso mo? Gusto mo lagi nalo ka sa simbahan, gusto mo lagi umatin sa gawain ng Panginoon. Pero yung iba naman, gustong-gusto umatin dahil nakikita niya si crush niya. Kaya lagi siyang present. May iba palang motibo, no? Pero dapat, maging motibo po natin lagi, si Jesus. Focus, we must focus on Jesus. Amen? But ano ba yung naka Jesus? Ano ba meron? Yan, finish line. Focus on the finish line. Dapat yung puso natin, yung mindset natin, andoon sa finish line. Huwag mong pansinin si kapatid na kung ano-ano sinasabi sa atin. Focus lang tayo. Kasi, ano ba, ganito? Diba, marami tayong nakikita sa kapatid natin eh. Marami tayong nakikita. Parang hindi natin nakita yung tamang ginawa. Parang iba na lang nakikita natin lagi. Pwede ko sinasabi din sa simbahan natin, ha? Dahil naniniwala ko wala sa simbahan natin yan. Amen? Amen. Yun lang, yung maging kapamaraanan natin, yung nakapokus lagi tayo doon sa finish line. Na anumang mangyari, makakarating tayo doon. Kahit napatid ka na, nadapa ka, babangon ka, kahit iika-ika ka na, matakbo doon sa finish line, magpapatuloy ka. Dahil yun yung goal mo eh, makarating sa finish line. Ano bang meron sa finish line? Diba yan? Focus on the reward. Meron bang nagtagumpay sa karera na walang reward? Lahat tayo mga anak ng Diyos, kapag tayo nagtagumpay, nakarating sa finish line tayo, meron tayong reward. Crown of life. Yung joy. Diba yung sinabi ng ano dyan? Salita ng Panginoon, pwedeng pakibalik yung teksto natin. Ayan, sa verse 2. Sabi dyan, ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmulan ng ating pananampalataya at siya ring nagpapasakdal nito dahil sa kagalakang naghihintay sa kanya, hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus. Hindi niya ikinahiya na anuman ang kanyang dinanas o anong hirap ang dinanas ng ating Panginoong Hesukristo bago siya nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Hindi niya ikinahiya yon. Bagkus tinupad niya ang plano ng Diyos, nagpatuloy siya. Sabi diyan, mabayan, dahil sa kagalakang naghihintay sa kanya, hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus at sa ngayon nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos. Amen? Meron bang kagalakan? Diba?
sa training ng mga atleta ang hirap, sakit, pawis. Sabi nga nila, dugo at pawis pa. Manny Pacquiao nga, dugo at pawis eh. Alam ko lahat ng mga atleta, ganun bakit meron silang yung mindset nila andoon sa reward. Kapag nagtagumpay sila, meron silang reward. Ganun din po tayo mga kapatid. Bilang mga mananampalataya, kailangan focus natin yung mata natin, yung puso natin sa ating Panginoong Jesus Kristo para magtagumpay po tayo. Para makarating tayo sa finish line, para sa reward na inihanda ng Diyos sa bawat isa sa atin. Yung kagalakang naghihintay para sa atin. Amen? Sabi nga ng isang talata sa Biblia, sabi nga, yung nagli-labor, alam mo yung nagli-labor, kung gaano kahirap. Yan si Mrs. kaya din nasundan yung bunso namin eh. Dahil nakita ko kung paano nagli-labor yan, hirap na hirap. Sabi ko, ayaw ko na. Ako ang umayaw. Ayaw, sobrang hirap ng mga ina natin. Kung paano tayo ipanganak. Ganun din. Pero pagkatapos nun, sabi ng Jesus, pagkatapos nun, yung kaligayahan na kanyang mararamdaman. Amen? Di ba kayo masaya? Dumaranas man tayo ng paghihirap, ng mga pagsubok, ng temptasyon. Pagkatapos nito, kagalakan na naghihintay sa atin. Amen? Parang hindi kayo masaya? Amen? Ayaw pang palakpakan si God. Huwag sa akin na palakpak para sa Panginoon po. Ayan po yan, yung last po natin. Ayan. We must focus on Jesus, focus the finish line, and focus the reward. At yung kagalakan na naghihintay sa atin. Huwag natin pansinin kung ano may paghihirap na narasan ngayon. Pansamantala lang yan, kapatid. Pastor Jay, pansamantala lang yan. Bawat isa sa atin, may kanya-kanya tayong problema. Iba-iba lang, maaaring iba-iba, may kanya tayong problema. Pansamantala lang yan, kapatid. Mayroong kagalakan naghihintay sa atin. Eternal life, crown of light. Amen? Praise God. Hallelujah. Ayan, dako na po tayo sa ating conclusion. Wow, praise God. Conclusion na. Ayan. Ano man ang balakid sa ating pagtakbo ay iwaksin natin ng buong tiyaga at buong tiyaga tayo magpatuloy sa takbuhin nilagay ng Diyos para sa atin. So, sa atin po meron tayong takbuhin nilagay sa atin. Ipagpatuloy po natin. Amen? And? Meron pa yan. Yan. Ano dapat natin gawin? Lay aside every way. Run with perseverance. Focus on Jesus. Amen. Tayo po yung manalangin. Dakilang Diyos, sa maraming banal, maraming salamat po sa iyong kabutihan sa amin, Panginoon. Tunay nga, Lord, na hindi matatawaran, Panginoon, ang iyong kabutihan sa amin. Salamat po sa napakasaganang biyaya mo sa bawat isa sa amin. Salamat, Lord, sa mga salita mo. Dalangin ko po sa bawat isa sa amin, Lord, na ito yung magbigay sa amin ng kalakasan. Ito yung magbigay sa amin, Lord, ng encouragement, Panginoon, upang kami magpatuloy sa takbuhin inilagay mo sa aming harapan, Panginoon. Lord, simply Lord, hindi po namin ito kaya sa sarili po namin. Kailangan po namin, Panginoon, patuloy mo kaming samahan, patuloy mo kaming gabayan. Lord, sa aking mga kapatid na rito, Panginoon, patuloy, dalangin ko patuloy, ang pagpapala mo ay patuloy nilang maranasan, patuloy dumaloy sa kanila, Panginoon, anuman ang kanilang pangangailangan sa araw-araw. Financially, Panginoon, material, Panginoon, o anuman, emotionally, Lord, ikaw po, Panginoon, ang siya nakakilala sa bawat isa. Dalangin ko, Panginoon, na patuloy mo silang yakapin, Panginoon, patuloy na ipadama ang iyong presensya, Panginoon. Kung sila'y nangihina, ikaw, Panginoon, ang aming kalakasan. Lord, kay Pastor Jay, Panginoon, dalangin namin na patuloy mo siyang i-comfort, Panginoon. Dalangin namin, Lord, sa aming kapatid, kay Sister Amy, Lord, dalangin namin, Lord, ang past recovery, Panginoon, complete healing for her, Panginoon. Dalangin namin ang patuloy na pagkilos mo sa kanyang buhay, patuloy niyang maranasan. Inilin po namin ang lahat ng ito sa panalangin, sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. God bless you po. We'll be right back.
so good to me. You came and found this orphan and you brought me right into your family. Oh yeah, oh God, you've been so good to me. You threw away my past and you never count my sins against me. No, thank you, Lord. You got me dancing, and now I'm shouting. You got me leaping, and now I'm spinning hallelujah. You're so good to me. You're so good to me. So good to me. Oh God, you've been so good to me. Every day I wake up, I breathe another breath of your mercy. Oh God, you've been so good to me. My delight is in you, 'cause I know that your hand is upon me. Oh, you got me dancing, and now I'm shouting.